is our Friday. It's our off. So, ayan. Kanina pa ako gising. Nagluluto na ako ng aming almusal. Nakapaglaban na rin. At, yun nga po guys. So, nandito si pamangkin. Yan po, siya ay tulog na tulog pa. So, ating bisa tayo ng aking nilutong fried rice. So, this is my fried rice. As you can see, nilagyan ko siya ng celery, vegetables. So, ayan. Vegetable fried rice. So, yung ating itlog, egg. So, dalawa lang naman kami. So, dalawang egg lang. So, ayan na po guys. Ready na kami kakain. So, nakalimutan ko bumili ng hotdog. Hindi rin po kasi kumakain yung aking pamangkin ng hotdog. So, ayan. Egg lang. Ay, may tira pa palang fish. Fried fish. So, yan lang po guys. Let's eat. Babalikan ko kayo mamaya. Kakain lang siya. Kakain lang siya. Hey guys, this is Raiza. Welcome to my YouTube channel, and we're here again inside the Max store, and we're currently looking for a winter clothes. So it might be jackets, sweater, or yeah, that's all guys. So titingin kami ng damit. Ayan, 68. Pag mahirap, presyo ang inuunang tinitignan. Pero pag mayaman, yung itsura lang. Pag mahirap, ang inuunang titignan, presyo. Diba? Maganda kasi yan. Mag-hi ka sa vlog ko. Intro. Mag-hi ka. Sige na. Say hi. Ayaw niya mag-hi. So, dito tayo. Doon ako sa kids. Ay, oo. So, ay ito, bags, oh. So, ito yung mga wallet nila. Card lang siya. Ang ganda bags. Ganda ng shoes. Lumipat na pala sila dito. Dati kasi nasa taas sila. So, nandito na pala sila sa baba. Yan, pang kids. Nandito na pala sila sa baba. Akala ko totally nagsara na sila. Hindi pala. Yan. Ganda talaga ng pang kids guys. Nakabili ako dati, sale shoes para kay anak yang kumupukong ikuan yuto siya to mong kamanghuran ayan, ganda ng sweater,
Magkano yung t-shirt nila ngayon? That time, pati t-shirt, 19. That time, nasa ano lang, 5BT ko. Nag-sale. Nung nasa task floor. Kaya pala sila, lumipat sila dito kasi nag-sale sila. Ganda talaga ng pang kids, guys. Nakabili ako dati, sale. Shoes. Para kay ano, anak yang kulmupukong, hikuan. Yuto, siya to. Among kamanghuran. Among kamanghuran. Ayan. Ganda ng sweater. Ayan. Magkano yung t-shirt nila ngayon? That time, pati t-shirt, 19. That time, nasa ano lang, 5BT ko. Nag-sale. Nung nasa task floor. Kaya pala sila, lumipat sila dito kasi nag-sale sila yung arrival. Tapos yung Zara, lilipat din yung Zara sa taas. Oh. Hey guys, nandito po kami sa Sephora. So, titingin kami ng mga makeup. Ano meron na magaganda. Bulgari perfume, Chanel. Ito, Armani Emporio. Mas mura po siya. Na-try ko na ito. Na-try ko na yun. Bawal dito mag-video. Givenchy. Yeah. Ang mga Givenchy na makeup, na-try ko na siya. Givenchy. My favorite. As in. Nasa last level kami. Level 4. So, yun ang baba. Elevator. Ang kulit ni pamangkin, guys. Sabi ko sa kanya, level 4 sa baba. Hindi dito sa taas. Umaba siya dito. Tigas ng ulo ng bata. Ay, takot ako. Bisado ko na itong city center. So, pupunta yung mga ka-flatmate niya. Nasa level 4. Anong gate daw? Gate 6 yan eh. So, wala silang maparkingan. Ewan ko kung saan siya pupunta. Gusto ko kasi kumain ng halo-halo. Sana mayroong makapag-open ng halo-halo resto sa loob ng mall. Pag wala kang sariling sasakyan talaga, mahirap. May mga Filipino food. Pero never ako kumain sa Filipino food dahil may mga baboy sila siniserve. So, bawal ko yun sa akin. So, gusto ko lang sweet na pagkain. Ayoko lang pansit. Ayoko lang basta mga ulam, gano'n. Or mga pansit. Sa Saudi pwede, Chinese restaurant, kakain ka or Filipino restaurant kasi bawal ang baboy dito. As in, wala talagang baboy dito kasi sa Bahrain. Ano to? Yung baboy. Guys, nandito kami sa Dasman. First time ko nakapunta dito sa Dasman, Bahrain, Daiso. So, meron sila dito na parang Japanese. At ang pangit naman asya mo, white yung quartz. Sana maganda dyan. Ayan, naghanap kami ng chopstick. Maganda kaya ako. Magkano to? Plastic? Oh, ito yung sa akin. Ano ang iskandal daw kami? 500? 800. Yan ang minimum dito. Mga pinahanap na dito. 200. Lilibigyan ng disposable niya. Anong pinuli na? Ito pizza. So, ayan po yung aming halo-halo. Wala. Ayan. So, first time ko po kumain ng halo-halo dito sa Bahrain. 5 years. Oo.
First time. It's my first time. Yeah. Meron siyang ube, ice cream, tapos buko, gulaman, no? Gulaman. Ayun. So, titikman na natin. Ayan po guys. Dito kami. Karibo. So, nahiya ko yung mga kasama. Malep. Ay! Makapiright pala ako! So, yun po guys. Kararating ko lang. Actually namin ng pamangkin ko. So, sumama na siya sa kanyang mga ka-flatmate umuwi sa kanyang bahay. Kasi pag bukas pa, kailangan niya magising na maaga kasi malayo yung kanyang work from here to her location. So, doon po kasi siya nakatira. Din malapit sa kanyang work, pinag-workan. So, bye for now guys. Thank you for watching and don't forget to click subscribe, hit likes, comment down below and ring na rin ang aking bell para ma-notify kayo sa aking mga new video kung gusto niyo. Bye! See you! Haggard.